Welcome to my YouTube channel. Nandito kami sa plaza guys. Ibalik ka po Yun ang kairon guys. So, kung ito po yung massage guys. One lang siya. Kaya eskwela lang siya. Malit sa bibig ng plano. Eskwela siya. Ano lang pwede na katutulog pa. Nagtabangan siya. Kung ang siguro Yung nga ba yung plaza guys? Yung nga ano? Day. Hindi nagwala. Hindi pa nagwala. Dili man na siya bulingit din. Ala asa man yang balay anak day. Mayo man kayo sa mandamit day. Di man sa bulingit. Hello guys, dito sa plaza kanya-kanya kayo makikita dito. Marami po. Masayista po kami lahat dito guys. Dito ang plaza sa Cagayan de Oro guys. Parang dito lang yata sa Cagayan de Oro na dito magmasad sa gabi. Sa umaga walang nagawa. Gabi lang. Minsan din mga guys, kita mag-ipian sa baba ko. May dumadaan sa'yo na baro, pukin ka dito. Parang ano lang ginabuhay namin dito guys. Tansya lang. Kasi marami kang taong makarimuan na ayaw dumadaan. Mamaya patukan kami. Talagang gumay dumadaan, titingnan talaga namin. Dito kasi kami sa Plaza Divisoria sa Alagit na kami plaza. Mga masayista, mga pinsan ko lang din. May clinic kami guys. Kasi pa kami sa baba kasi dito kami nakakuha ng mga clients. Ano namin clinic ko namin. Hindi gano'n nakuha ng mga client. Kasi yung mga client minsan dito sa
sila dun sa may clinic. Ganyan. Masayos na kung nasa likod guys. Masayos na guys. Minsan maano dito guys, maraming tao. Kasi tingnan mo highway to guys. Ito dumadaan ng mga sasakyan. Ito kasi ang pinaka-center po ng Mindoro guys. Yan, maraming dumadaan yan guys. National highway kasi dyan ganda. Diba? Pag mga weekends ay matraffic talaga po. Yan ay nagmamasad, sayang. Mga kasamahan ko, ayan. Kahit nakaupo ka lang guys, nare-relax ka din. Mawawala yung mga sakit ng mga likod mo. Massage kayo dito lang. Ayan. Ayan ang ganyan. Upo lang kayo ganyan. Tapos ganyan. Yung star namin, di pa nakukuha. Pasko pa sa amin ngayon guys. Mga kasamaan ko ito. Yung YouTube ko guys, may ads na ako. Tapos hindi lang yung followers. Tagal na akong nag-YouTube ng 2020. Yung pagsimula ng pandemic. 2020. Oh, 5 years na. Magsi 6 years na. Ay, 5 years pa pala. Tapos, hindi ako marunong mag-edit. Hindi ako marunong mag-ano. Tawag. Siguro. Basta, magawa ng video. Ngayon ko lang nabalik na. Yung taon ko lang nabalik. Tapos, dami ako videos na hindi ko tawag nito, marami po akong relasyon. Binubura, dami kong binubura kasi kahit ano-ano na lang yung video ko. Tapos di ko alam yung video. Ngayon ko nag-live na lang. Minsan nag-i-edit ako kasi lang. Maraming lapag ako sa nagamit ko yung mga videos. Tapos may mga watermark pa sa mga vlog ko. Dapat ko lang ganyan. Tapos yung mga kanta, ganyan. Mahirap pala ang content creator guys. Sa akin kasi guys, mga memories ko lang hindi pala. Kung na-monetize na sa ano, sa kabila. Tapos dito, alam mo yun. Marami pa akong meron ko. Kano lang ako busy ka wala. Pero kapag si pakapan mo maka-vlog ka, magawa mo talaga. Ano lang naman guys, diba? Short videos tapos 3 minutes. Tapos mag-edit ka na hindi mo ma-watermark. Mahirap mag-edit tapos may watermark. Wala ka rin kita. Hirap mo content talaga. Kailangan sa pagad mo. Dapat original, dapat mag-engage. Tapos kung hindi ka mag-engage, hindi ka rin nakapansin. Saka naman mapansin ko. Marami ka na followers. Pag wala, wala talaga. Dapat nung nakapapailit. No. Ganyan. Dapat na si Sabi Masibat tayo. Pwede na.
Minsan ko. Kaya asa nag-edit og buwan dahil diara sa cellphone. Asa ka gumawa sa TikTok ka? Paano biya ko na gumagmag? Ano kay nagpili sa live. Live na lang. Kapag tiga ka kuan. Singasa man. Kapoy kay dayo eh. Dagan kay kag sliton. Magkuan ka, makapiright ka na gyapon. Kay magamit nimo watermark nila sa ila paingon ang nakaikuan kita ah. Kung makagamit ka watermark nila nga ilahang brand. Sa ila paingon ang kita nimo. Paghati mo. May pero wala na lang dito sa gamit. Dili lalim mag-vlog oy, mag-edit pa. Edit na. Ang pag-edit mo ikapoy kayo. Ang nakamo pulpul. Ano ito mura daw pagkaw doktor. Nya nagkaw mura pulpul. Ala. Ako ba German doktor? Pagana dayo ni magtawag Chinese topic. Mga kauban kayo masigaw. Welcome daw kuan. Shout out day, shout out. Kaka sa 1 million viewers. Yatis no. Wala, isa ram ka book viewers. Sa YouTube na, sa YouTube. YouTube ba? Shout out to sa akong 1 million viewers. Ram nito isa ka po. Pero haragani oh. Pwede sud kayo mag-content day ba? Dapat lagi na lang lagi mag-ubo lagi sa Facebook para makakarta ka. Sunod ugma mag-ubo nako, char lang. Hindi ko kalatahon. Mga viewers, mga maniakis kayo. Di po ko mag-ubo dayo, bahala ori ko kay viewers. Mag-simsot na lang gid kaday simsot. Ano ginagawa din na? Ito lang ang posting ang mag-siya mo na. Sa tunga, balag di ko musikat tayo, di ko mag-ubo. Kaya ako pagkaw anong binigay ko gawan kaya hindi ko paunat dito. Ako lagi inay ipang-block sa ako nang kumakailag. Wag po na ipang-block ng mga kailag pero nalipis lang kayo. Babay na guys, so inananaw eh. Yahak. Uli ko sa mga babawanan sa taong sana. Top message. Community. Tingnan pa akong partner. Ako nga, magtarong ito yung na ng mga magtarong kayo yung ina. Nagplano na kita nga mag-gold star na kita sa pipitso ko na mag-guard sa kikapi na sa iyot. Ang ina ko mga kaya pag-state ha? Ang ina ko mga ako yung pipitso ko mga kwarta na ko dili. Mag-bulstan na lang kada, yahak mo kada yun. O, nang iba pa ang aking